So, kamusta kaibigan? So, alam kong naparito ka dahil alam kong curious ka din kung paano nga ba gumawa or mag-hack ng sound effects galing mismo sa TikTok. Parang imposible pakinggan, ano? Sound effects galing sa TikTok. Pero sa tutorial ko, posible palang mag-hack ng sound effects galing mismo sa TikTok. So, bago ko simulan ang aking tutorial, make it sure na na-like mo na yung video na to at nakasubscribe ka na sa aking YouTube channel. So, ano pang inaantay mo? Gawin mo na. So, welcome back sa aking YouTube channel, guys. Ako nga pala si JJ Trompeta, certified small YouTuber. And marami akong tutorial, guys, sa aking YouTube channel na makakatulong sa'yo bilang isang small YouTuber na nagsisimula pa lang sa YouTube, ano. So, marami ako dyan, link sa baba, description sa baba. Dito. Dito. Ayan, so, hanapin mo lang dyan, baka makatulong sa'yo, no, sa pagsisimula ng iyong YouTube career, katulad ko din, no, na nagsisimula pa lang sa YouTube. Magkukwento muna ako, guys. So, kahapon, February 6, pumunta ako ng Pasig kasi as a part-time choreographer, guys, nagtuturo ako ng sayaw. So, may tinuruan akong couple na ikakasal this February 26, 2021. Sila ni Sir Aaron at sa kanyang magiging future wife. So, maraming salamat, Sir Aaron De Leon, at sa wife mo sa pagkuha sa akin bilang choreographer. So, balik na tayo sa topic, guys. Ang topic natin ngayon ay paggawa ng sound effects na naman. Kasi alam ko marami talaga, hindi man talaga yung videos ko, paano maglagay ng sound effects sa KineMaster, tsaka paano gumawa ng sound effects. So, ito naman, parang imposible siya pakinggan na makakakuha tayo ng sound effects galing sa TikTok mismo. Kung TikToker ka, or meron kang TikTok account, or nanonood ka ng TikTok, or nakaka-download ka ng TikTok, guys, TikTok videos, no, posible pala na makakakuha tayo or makakahack tayo ng sound effects na pwedeng gamitin sa ating vlogs. So, syempre, unang-una kailangan natin talaga na application is yung TikTok. Syempre, madali lang gumawa ng TikTok account, ano? So, kung gusto mo lang manood, pwede. Then, at the same time, syempre, kailangan mo ding mag-download ng audio MP3 editor. So, ito yung magiging application natin, guys, sa pagka-cut ng sound effects natin na manggagaling mismo kay TikTok. So, audio MP3 editor. Ito yung logo niya, guys. Tandaan nyo. And mana-download lang siya sa Google Play Store ng libre. So, wala siyang bayad. Hindi siyang binabayaran. So, pinaka-the best app siya, guys, para sa akin sa pagka-cut ng ating sound effects na pwedeng gamitin sa ating vlog at pwedeng siyang gamitin sa KineMaster or applicable siya, guys, sa kahit anong video editor, no. Next, syempre, para mapakitaan ko kayo kung paano nga ba maglapag ng sound effects na galing doon mismo sa audio MP3 na ilalapag natin sa KineMaster. I-download nyo din yung KineMaster na application sa ating Google Play Store. So, tatlo yung i-download nyo: TikTok, audio MP3 editor, at saka yung KineMaster. At makakagawa na kayo ng sound effects or makakabuo na kayo ng vlog na merong ng sound effects, guys. So, ito yung magiging tutorial ko. So, simulan na natin. Ready ka na ba? Tara! So, ang una kong ginagawa, guys, is pumupunta ako syempre ng TikTok, no? Yan. Open mo lang yung TikTok mo. Sorry, na-open ko na pala to. And flex ko lang, guys, meron na akong 12,000 followers, ano? And 25,000 likes. So, mababa pa yung likes natin. So, punta tayo ng home. Yan. So, pipili kayo dyan ng mga gusto nyo. Or, pag may mga nakikita kayo, di ba, may mga skit or mga videos na ginagamitan nila ng sound effects, dun kalimitan ako kumukuha ng mga ginagamit ko na ngayong bagong sound effects. Tulad nitong sa na-like ko na videos. Ito, yung kay Samin. So, ito yung mga videos ko, guys. And ito yung mga na-like ko. So, depende sa inyo kung saan kayo. Pag may mga na-timingan kayo dito, na may mga sound effects, pwede din kayong kumuha dyan. Pero, ang pinaka-the best talaga is ito. For example, ito. Try natin, Ito. Ito, 60 pesos, guys. Oh, wait.
So, ayun, may sound effects tayong nakuha na parang tawa, tsaka yung toing. Ayan. So, paano nga ba siya ma-save? So, dito sa ilalim, yan. So, tutorial na din siguro ito kung paano i-save, mag-save ng video sa TikTok. No? So, punta ka lang sa araw ulit. Ito, punta ka lang sa araw. Tapos, meron ditong save videos. Tapos, i-save mo lang. Yan. So, pag na-save na siya, guys, syempre, paano nga ba natin siya ibabahin ang tawag dito? Ihiwa-hiwalay, kumbaga ikakat. Ayun, for short na. So, punta tayo dun sa sinabi kong audio MP3 editor. Ano? So, punta tayo dun. Punta tayo dyan. Open lang natin. So, ang pinaka the best sa app nito guys is pwede ka dito mag-trim ng audio. Tsaka, dito guys, meron siyang video to audio. So, ang maganda dito guys is kahit anong video sa guys, pwede mo siya i-convert sa music or sa audio. Pwede mo siyang i-convert sa audio. So, dahil video nga yun, i-convert natin sa audio. So, punta tayo ng video to audio. Ayan. So, dito. Ayan. Ito yung mga intro ko kanina. Tapos, ito yung na-download natin ngayon. So, i-press natin yan. Mag-press natin siya, guys. So, lahat ng sounds na doon or lahat ng audio sa video na ito is makukuha niya or mako-convert ni audio MP3. So, pag i-convert natin lahat, pwede mo siyang i-cut, no? Pwede ka mag-cut dito kung saan lang gusto mo yung sounds na gusto mong i-cut. Pero sa akin, ilahatin na natin para makita nyo kung paano ko nga ba kinakat siya. So, pag gusto natin lahat na or okay na or na-set na natin dito kung saan tayo kukuha ng sound effects, punta lang tayo sa taas sa may arrow dito. Yan. Tapos, pag na-press nyo yun, i-change nyo lang ng title. For example is new sound effects. Ayan. Tapos save nyo lang. Tapos pwede nyo siyang i-play. Ano? So subukan nating i-play kasi ito na yung audio, yung video na na-convert sa audio. So ito na siya. Ito, 60 pesos guys. Oh, wait. So, ayun. So, second ko na ginagawa, third kong ginagawa, guys, is magti-trim na tayo ng audio. So, ito na yung audio trimmer, no? Punta tayo ng trim audio dito. Yan, sa audio MP3 editor. So, hanapin natin yung sinave nating na-convert na video to audio, which is yung kanina, new sound effects. So, ito siya. So, yung unang bubungad sa inyo to guys is yung parang, ito yung parang graph niya or yung analytics niya, no? So, kung papakinggan nyo, Ito, 60 pesos guys. Oh, wait. Ayun. So, may makukuha tayong sound effects dun, ano? So, para malinaw sa inyo guys. Ito guys, ituturo ko sa inyo. Yung pula muna, ito. Yan. Yung pula guys, ito yung start niya. Tapos dito yung end. Ito yung mag-a-adjust, no? So, try natin. Try na tayo nating mag-cut. So, para malinaw, meron dito sa gilid. Meron ditong, ito. Meron ditong zoom in. Yan. Zoom in mo yung graph. Tapos, may zoom out. Okay, zoom in muna natin para malinaw yung sound effects na kukunin natin. So, dito, medyo, pwede mo na siyang ma-adjust, no? So, kung kailan ka magsisimula. Ito yung simula niya. Ayun. So, subukan na natin kunin yung parang sapak, ano? Parang sapak na sound effects na. Ayan, susubukan na natin. Try. Ayun. Pero meron ditong tawa, no? Hanapin natin. Ayun. Ayun. Parang unique talaga yung mga ganong sound effects na ngayon. Yung tang, di ba? Parang hindi mo siya makikita sa mga non-copyright na music sa YouTube. So, dito mo lang siya talaga makukuha. Tapos, ito yung pinakamadali kong way para makakuha ng mga unique na sound effects. So, ito na lang muna yung piliin natin. Instead, parang sapak kanina, yung nauna kong pinila. So, ito lang muna. Ayan. Ayan. So, ito guys, pwede mo siya ma-adjust, no? Pero, dahil ilang segundo lang yung sound effects natin. So, kailangan magaling ka ditong mag-atansya, no? So, lagay natin dito lang muna.
Ayun, so ayan guys, so paano nga ba siya natin ma-save, no? Kung may napili ka ng sound effects, actually marami to eh, marami siyang pagpipilian dito eh. As long na malinaw guys, nang wala siyang salita or background na tunog na maririnig mo sa sound effects, pwede na siyang gamitin, ano? Pwede na siyang gamitin sa ating vlog. So, i-play natin ulit. So, ang question dyan is paano natin ma-save. So, pag na-save mo siya, meron sa taas dun trim. Ito. Yan. Trim. Tapos, ito din ang pinaka-importanteng title. Okay, sa KineMaster guys, para madaling mong mahanap yung sound effects na na-download mo galing dito, simulan mo siya sa numbering. So, dahil marami na akong na-save sa KineMaster na app ko na audio, na sound effects, so ibahin ko na yung title. Pero number pa rin, no? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ito na yung, kasi kalimitan niya ginagawa ko guys is 1, 2, 3 lang. So, ngayon, damihan na natin para makita na natin siya agad. So, lagyan natin ng period, tapos, toink. Ayan. So, parang toink, di ba ganun yan? So, save lang natin. So, pag sinave siya natin guys, pwede natin siyang mapakinggan. Okay? Okay. Ayan. So, pwede natin siyang mapakinggan. So, depende sa inyo kung ilang sound effects yung kukunin nyo doon sa video na yun na galing sa TikTok. Ano? So, maraming pagpipilian doon. So, sa akin, sa tutorial ko ngayon is isa lang muna. So, next guys is punta tayo ng KineMaster. Okay, so ito na yung tutorial ko kung paano nga ba maglapag ng sound effects, ano. So meron akong tutorial lang guys sa aking YouTube channel. So for example lang guys, ano. Dito. Gagawa tayo ng bagong sound tawag dito, video. Okay. So punta tayo ng camera. Camera ba? Yan. Next is example yung intro ko. Yan. So, check lang natin. Alam ko na naparito ka kasi gusto mo talagang matutunan kung paano nga ba kumuha ng sound effects sa TikTok. So, example yon. Doon na natin ilapag yung nakuha nating sound effects, no? So, pagka gusto natin maglapag ng sound effects dyan, punta tayo sa audio dito. Dito sa audio. Yan. Tapos, hanapin natin doon. Ito yung pinakamagandang way para mahanap yung sound effects is maglagay ka ng number. Kasi si KineMaster guys, nilalapag niya or inuuna niyo pag number yung inuuna mong isave, no? Sa iyong audio. So, ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yun kanina. So, ayan guys, marami na akong sound effects dyan, no? Na na-save. Galing lang doon sa process na yon. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayun, ito na siya. Ito siya guys, yung na-save natin. Ito, toing. Okay? So, pakinggan muna natin. Pwede siya i-play. Ayun. So, paano nga ba maglapag ng sound effects? I-add mo lang siya. Ayan. So, palawakin muna natin para makita. Okay? So, try natin. Alam ko na naparito ka kasi gusto mo talagang matutunan kung paano nga ba kumuha ng sound effects sa TikTok. Tama ako, di ba? Ayan. So, nakagawa tayo ng sound effects guys, ano. So, sana yan makatulong sa'yo sa vlog mo. Pero, para sa further tutorial guys, paano nga ba mag-set ng sound effects, paano nga ba i-adjust, i-hold mo lang siya ng long press guys, ma-adjust mo na yung sound effect na gusto mo. Tapos, pwede mo siyang i-duplicate dito sa gilid, punta ka lang sa gilid, duplicate, yan. Pwede mo siyang paramihin. Adjust mo lang siya para hindi ka na mahirapan mag-add sa audio, di ba? Okay? So, ayan. So, sana may natutunan ka na naman sa aking tutorial. So, ayun. Maraming salamat sa panonood. So, ayun yung tutorial ko, guys. Sana nakatulong sa'yo bilang small YouTuber or nakatulong sa'yo sa inyong mga video or sa vlog na gagawin, ano. Maraming salamat sa mga suporta, ano, sa mga nanood sa aking YouTube channel, ano. And wish ko lagi matapos na tong COVID-19. Tapos wish ko lang good health sa aking family lagi. Diyan sa family ko sa Negros Occidental, sa kanila ni Tito, Tita, sa Mandaluyong, kay Tito ko sa Makati. Sana nasa magandang kalagayan ng lagi yung kalusugan natin. Kasi importante yung kalusugan ngayon, di ba? So maraming salamat sa panood. Sana manood ka na naman ulit sa aking susunod na vlog. No? Aabangan kita. Manood ka lagi ako. Manood. Tsaka guys, huwag niyo i-skip yung ads. Pag kailangan niyo i-skip yung ads, tapusin yung ads kasi meron naman dong skip
ads sa dulo, di ba? Tsaka doon nyo na-skip kasi malaking tulong talaga sa akin yun, guys. Sa skip ng ads. So, ang dami ko nang sinabi. So, maraming salamat. Mag-ingat tayo lagi. Sana magkita pa rin tayo sa sunod kong vlog. God bless.